Hello everyone! Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. This time, sasagutin po natin ang dalawa sa mga tanong sa comment section ng isa sa mga videos po natin, ang video tungkol sa 5 hectare retention limit o ownership ceiling sa agricultural lands. But before that, nais ko pong magpasalamat sa mga nag-subscribe sa channel na ito. Thank you sa inyong suporta. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana po ay mag-subscribe po kayo. And please don't forget to hit that notification bell upang ma-notify po kayo sa ating mga future videos. One question is from Ian Alonso. He says, "Good day po. Tanong ko lang, kasama po ba sa general restriction to transfer ownership ang deed of donation of agricultural land?" Hello Ian, thank you sa very good question. Ang sagot po sa tanong nyo ay oo. Kasama po sa restriction sa ownership ng agricultural land ang donation. Kung kayo po ay donee o beneficiary ng isang gift o donation na agricultural land, kailangan nyo pa rin pong kumuha ng DAR clearance for purposes of transfer of title. Ang tinitingnan kasi ng DAR sa transaction na ito ay una, kung ang aggregate o kabuuang landholding ba ng donor ay hindi lumagpas sa 5 hectare na retention limit. Dahil kung lagpas ito sa 5 hectare na retention limit, maaaring lumabag ang donor sa Republic Act 6657. Maaari kasi itong ma-interpret na kaya siya nagbigay o nag-donate ng lupain ay upang makaiwas sa coverage ng Comprehensive Agrarian Reform Program to make the land holdings less than 5 hectares. Regardless of the intention, the donation will be considered as null and void. Sa ilalim ng Republic Act 6657, walang bisa ang donation na ito. Pangalawa, kung ma-donate ang agricultural land sa donee, ang aggregate o total land holding ba ng donee ay hindi lalagpas sa 5 hectares. Dahil kung lalagpas ito ng 5 hectares, it will also be a violation of RA 6657. Hindi pa rin ito mabibigyan ng DAR clearance. Na-clarify na po ito ng DAR through the DAR Opinion number 34-95. Ang sabi po ng DAR, and I quote, "Our reply to your query is that all transfers or dispositions of agricultural lands, like the deed of donation mentioned in your letter, must be evaluated by DAR to determine whether or not the same are in conformity with RA 6657, otherwise known as the Comprehensive Agrarian Reform Law or CARL. Should DAR find the transfer to be in violation of CARL, no clearance for its registration will be issued." Ang DAR opinion po na ito ay base sa Section 6 of RA 6657. Nakasaad po dito na upon the effectivity of this act, any sale, disposition, lease, management, contract, or transfer of possession of private lands executed by the original landowner in violation of the act shall be null and void. Obviously, kasali po dito ang donation. The second question is from Army Hinota. She says, question po, what if po more than 5 hectares ang binibentang lupa, meron po bang possible way or ano po ang process para ma-acquire yung property ng bibili po? Thank you, Miss Army. I suppose na yung tanong nyo ay related pa rin dun sa 5 hectare na retention limit o ownership ceiling sa agricultural lands. In which case, kung ang aggregate landholding nyo po ay in excess of the 5 hectares na retention limit, it will be subjected to the agrarian reform coverage. The primary reason kung bakit nire-require ng batas ang DAR clearance sa paglipat ng titulo sa buyer or sa donee ay upang ma-enforce ang ownership ceiling that no one should own more than 5 hectares of agricultural land, except for those who exercise the retention limit under Presidential Decree number 27 na 7 hectares at yung mga original homestead grantees at yung mga tagapagmana nila kung sila pa rin yung nagmamay-ari ng lupa hanggang sa ngayon. Kapag nag-submit po kayo ng application for DAR clearance, knowing na more than 5 hectares yung lupang nabili po ninyo, it is just like you inform the DAR na yung binili ninyo ay lumagpas sa 5 hectares na
ownership ceiling and therefore it should be subject to CARP coverage. Baka padalan po kayo agad ng DAR ng Notice of Coverage. But then again, this is the case kung ang lupang ibinebenta po sa inyo ay agricultural land. If there is one possible way na bumili kayo ng lupa na more than 5 hectares, ito po ay kung ang lupa ay residential, commercial, or industrial. In that case, hindi po mag-a-apply ang 5 hectare na retention limit o ownership ceiling. Also, kung ang lupa ay ginagamit for livestock, swine, or poultry raising, exempt po ito sa CARP and therefore exempt din ito sa DAR clearance. Base po ito sa desisyon ng Supreme Court sa kaso ng Loose Farms versus Secretary of Agrarian Reform. Tingnan nyo din po ang classification ng lupa sa tax declaration at sa comprehensive land use plan ng city or municipality. You can inquire with the assessor's office at sa zoning office o sa city or municipal planning and development office. Dahil kung ang classification ng lupa ay hindi naman agricultural from the very start or as of June 15, 1988, then it can be argued na hindi ito subject to the requirement of DAR clearance. If it was previously an agricultural land, pero nagbago na ang land use nito in the course of time dahil for example na urbanized na yung area at na reclassify na ng local government unit through the comprehensive land use plan at zoning ordinance, then it can be applied for DAR conversion. At kapag may DAR conversion order na, then it can be exempt from the requirement of DAR clearance for transfer of title. Ipinaliwanag ko na po ang DAR conversion sa video na ito. Sana po ay mapanood nyo po ito. And I will also be posting another video tungkol sa requirements at process sa pag-apply for DAR conversion. I mentioned na 2 questions lang ang sasagutin ko sa video na ito, pero gusto ko pong isingit yung question tungkol sa kung bakit ba may mga taong nakakabili at nakakapagpa-transfer ng titulo ng more than 5 hectares na agricultural land. Well, I do not want to speculate kung ano bang nangyari doon. Kung may mga hocus-pocus pa na nangyayari, well, I do not know. But one thing that I am sure of, na until now, hindi pa na-amend o na-repeal ang batas tungkol sa retention limit o ownership ceiling ng agricultural land. Sana po ay may natutunan po kayo sa video na ito. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel na ito, sana po ay mag-subscribe na po kayo dahil free naman po ito. And please don't forget to hit that notification bell upang ma-notify po kayo every time na may bago po tayong video. Always remember, ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. I will see you in my next video. Ingat po kayo.